for today's vlog, pupunta tayo sa Amigo sa Street Food PH dito sa Balibago, ang City, Pampanga. So, pinaka-starting point natin, ito yung Astro Park. Kung makikita niya sa pinakarapan ko, yun siya. So, yun, ikot muna tayo guys. Then, punta tayo mismo dun sa may Balibago. So, dadaanan natin yung gilid ng walking street. Pag andito na kayo, so pagliko natin pa kanan, may unang kanto dito. So ito siya, papasukan natin yan hanggang makarating tayo dun sa kantong South Star Drug. Makikita nyo kung balin, ito na yung labasan ng walking street. So diretso pa tayo. Pinaka landmark natin, bandang kaliwa guys, hanapin natin yung kantong South Star Drug. You know, sa mga gustong mag commute, so baba kayo sa mismo sa Astro, and then lipat kayo papunta dito sa terminal ng Friendship. Ito yung kanto ng Chowking, tapos ng Jollibee. Kung lilipat kayo galing sa main gate, ayun siya. Ito yung papasukan natin, itong South Star Drug. Ayan siya. So ito na yung pinaka landmark. Diretso lang tayo guys, hanapin natin na bandang right side yung The Amigos Street Food PH. So mali ako guys, bandang left side pala siya. So ito na yung Amigos Street Food. So pag mula dun sa kanto, ayun yung South Star Drug. So malapit na malapit lang siya. Kasi ba yung kabalay niya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, nandito nga tayo sa Balibago, Angeles City, Pampanga. So ito yung Amigos Street Food PH. So last month guys, halos natikman natin mga Japanese and then Korean street foods. And then syempre nakatikim din tayo ng mga Indian, Arabian cuisine. For today's video guys, so titikman naman natin yung mga Mexican street foods dito sa Amigos Street Foods PH. Pasok na tayo guys, papakita ko sa inyo ano ba yung itsura ng pinakaloob ng Amigos. Ito na yung pinipare sa atin ng Amigos Street Food PH. So meron silang birria, crunch wrap, and then syempre yung birria burritos, Texas melt, and then yung pinagmamalaki nilang birria tacos. Actually guys, no, ito yung first time natin makatikim ng mga Mexican street food. So last month, halos mga Japanese and then Korean street foods, and then yung mga Indian, Arabian foods na tikman natin. Pero ngayon guys, kakaiba. Bago sa banlasa natin yung mga titikman nating Mexican cuisine ngayon. So una nating titikman itong birria crunch wrap nila. Ito siya. So ito siya guys. Pwede mo siyang lagyan ng ito consomme nila. Ayan siya. I-dip natin siya. So napakasarap ng birria crunch wrap nila. So for me guys, no, yung pinakalasa ng mga Mexican foods is hindi siya nagkakalayo dun sa mga lasa ng mga Indian and then Arabian foods, na kung saan talaga dun sa mismong bibig mo may mga naiiwan na spices sa bibig mo. And then yung consomme nila guys, no, ito siya. So yan, may mga birria beef din naman siya. So mga beef strips. So nasa inyo pala guys, no, kung
birria nyo is gusto nyo ng chicken or beef. Ito, beef lahat nung pinrepair nila sa atin. Next natin titikman guys, itong burrito. Birria burrito. Oops. Then i-dip natin dito sa consomme. Oops. Lagyan natin. Lemon. Napakasarap ng birria burrito nila. So ito nga Amigos Street Food PH guys. Sila lang yung nag-offer ng beef birria na pinaka-base sa mga foods nila guys. So napakasarap and then napakalasa nung consomme nila. Next natin titikman guys itong Texas milk. So ayun siya. Oops. Lagyan din natin ng consomme sauce. Oh. Cheesy lover kayo, so perfect na perfect orderin nito Texas milk nila. So sa mismo pinaka loob niya, meron na siyang mga meat or yung beef birria guys. So sa mismo consomme niya is meron din siyang beef strip. So napaka meaty, napaka juicy, tapos syempre napaka tender nung pinaka meat niya sa loob. Natitikman natin kabalan nitong birria tacos nila. Ito siya. Lagyan natin ng consomme. Napakasarap ng birria tacos nila, talagang legit. Mga authentic Mexican street foods talaga yung offer ng Amigos Street Food PH. Dito lang yan sa Balibago, Angeles City. And then yun, napaka meaty, juicy, tapos napaka tender nung beef na pinaka-base ng mismong tacos natin. And then syempre sa lahat ng ini-prepare nilang foods or in-offer nilang foods is meron silang beef birria. Yun guys, no, kung naghahanap kayo ng mga Mexican foods or authentic Mexican street foods, punta na kayo dito sa Amigos Street Food PH. Dito lang sa Balibago, Angeles City, Pampanga. And then huwag niyong kalimutang i-follow yung kanilang Facebook page. So ilalagay natin siya dito. And kung gusto niyo na mga magpa-deliver around Angeles City, so pwede kayo mag-PM sa kanila. Marami rin silang mga ibang offer na foods or Mexican street foods dito sa Amigos. So ito lang yung mga sample na pinrepare or sinerve sa atin. So meron din naman silang mga quesadillas and then iba pang Mexican street foods. Yun na kabalan, kung sawa na kayo sa mga Japanese and then Korean, Arabian, Indian na food. So ito naman, bago sa panlasa natin, mga Mexican street foods dito sa Amigos. So yun, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And then syempre guys, so huwag niyong kalimutan i-share itong video to para malaman ng mga kabalan natin dyan na merong nag-offer ng mga authentic Mexican foods na napakasarap, napaka-juicy, meaty, and then syempre napaka-tender nung beef birria nila. So dito lang yan sa Amigos Street Food PH. So until our next vlog, peace out!